Apong kalugarak iti San Nicolas, nagpusa namin idi kalman nga idi kapiksaan ti tudo, nagtataray kami nga naghabit iti balay mi, tsak napupuutan ako nga nagputi wallet ko. Naglaonan nga rin ti ATM card ti kwartang ti sineldo ako, di kalmatan o paano nga nag-withdraw. Kaya itang nabigat, may pimasyar ako dito nakabuluna. La amin magkakadang financial situation o problema tayo. Nagtuma, bayat tipin nagsarsarita min kasano tipin ang bayad ko ta awanin nga doon kay kwarta kong na po ka nga. Bayat tipin nagsarsarita mi ako. At imbaga ni ating ko kung nalagayam nga. Teka no wallet ko, nakita na kano ito yung astig ti balemi, ito yung mulmula. At nagtutak, alakat agyaman na kaing subila ko na ganas na ako, ilang wallet and ATM di nagsubli, di ako daga-daga ilang kitni na anak. Tumapay kasta agyaman na ako nagsubli kasi jak mapan at pagpaprocess iti sa baling ATM card din mo ako. Sabi ko mata dete kwarta nga napidot mo alak takas ipay ko lata tulungan nga sabi ko mata nasaya at ako usaran na kasi although nasakit tinakon ko napuka kumarod alak ko agyaman ting sublime ti ATM kunti dete nga wallet ang usaran ako dete yun wallet pabutong ako baka nisun tumati pangipanhak baka maputo tumanin so lapo te kon kasi lapo ko ti pagubra call center ko puyat mata ang kanayon tala kasi ako sapay ko mata nasaya ti pakaipanan na deti kwarta na ala natidot so agyaman ako. Yun lang ako. May isa.